Central Luzon ngayong araw. Unfinished Kutput Flyover Project, ituloy na raw ngayong Pebrero 2022. Proyekto, inaasahang matatapos sa susunod na taon. 5 milyong individual sa Central Luzon hindi pa bakunado kontra COVID-19. Jetty Port Project sa dalawang bayan sa Zambales, tinutulan ng isang environmental group. At VP Lenny, nanguna sa presidential survey ng University of the Assumption publication. Magandang gabi ka rehiyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon. Nagpahayag ng pagtutol ang grupong Save Zambales Kalikasan Movement sa Jetty Port Project sa dalawang bayan ng Zambales. Nilabantaraw ito sa kanilang kalikasan, ecotourism at pangingisda. Paliwanag naman po ng pamahalaan, may sapat na dokumento ang proyekto para masimulan. Narito ang report. Lahat tayo Pilipino, dapat kalikasan, protektahan, hindi Pilipino, ang kapwa sistema ng kalikasan. Naunawaan namin din gusto nyo maghanap buhay, pero ilagay nyo sa ayos sa paghanap buhay. Iwan ang tatamaan, walang maapektuhang komunidad. Ang human barricade na ito nakuha noong hapon ng January 15 kung saan hinarang ng Save Zambales Kalikasan Movement o SZKM ang pagpasok ng bako sa area ng Alusis River. Tutol ang mga residente at environmental group sa proyektong Road Network para sa Jetty Port Construction na nasa halos kabilaang boundary ng bayan ng San Narciso at San Felipe sa lalawigan ng Zambales. Hindi biro ang nagiging laban ng grupong SZKM ay Heidi Fernandez na siyang tumatayong tagapagsalita ng samahan. Buwan pa umano ng Abril ng taong 2021 ng kanilang matuklasan ng proyekto. Okay, last April po, nalaman namin na magtatayo ng isang jetty port sa aming lugar. Ano po ang jetty port na ito? Ang jetty port na ito po ay isang port, isang pier, na kung saan magdadaong ang mga barko dito at magkukuha sila ng mga lahar or sand mula sa aming lugar, mula sa Zambales. Ayon kay Fernandez, tutol sila sa proyektong ito dahil bukod sa hindi kinonsidera ng lokal na pamahalaan ang kabuhayan ng mga mangingisda at stakeholder kabilang ng mga resort owner, hindi rin umano sila pabor sa pagsira sa watershed o ang bahagi ng Alusis River na gagawing road network para sa naturang proyekto. In April 28, 2021, ni-dredge nila yung river namin and they redirected the water flow. Gumawa sila ng isang daanan ng river papunta sa West Philippine Sea. Hindi nila hinayaan, ginalaw nila yung natural flow of the river. So, ang ginawa po namin ay pinigilan po namin sila. Nakita namin na ano yan, ano po yung ginagawa nyo. At kinasuhan pa kami ng grave coercion. Paliwanag pa ni Fernandez, hindi naging bukas sa publiko ang Jetty Port Project ng lokal na pamahalaan. Bagamat Environmental Compliance Certificate o ECC umano ang proyekto, hindi naman ito permit para simulan ang konstruksyon. And we made a research and we found a copy of the ECC. We wrote a letter to the DNR-ENB Chief Wilson Trajeco. Report namin kung ano yung pangyayari. Ano ba itong ECC na sinasabi nila? Hindi po kami sinagot. Ngayon lang kami sinagot ni Wilson Trajeco at sinasabi niya yung ECC na na-issue sa kanila is just a management tool. It is not a permit to implement the project. The mayor Leo Jan Forales of San Felipe Town again issued another permit covering the area San Rafael, San Felipe, Zambales, and to put up the jetty port in that area. San Rafael, by the way, is not a coastal area. Ito po ay nasa inner barangay siya. San Niño is the barangay na coastal area in San Felipe. And the barangay captain of San Rafael, San Felipe, Marlita Santos, again issued another barangay permit.
saying that the jetty port is authorized to be built in that area. At nakalagay po dito sa kanilang ECC that ang pangalan na ngayon ito ay Causeway Project. Sinabi ni Fernandez na tila nililigaw pa sila ng lokal na pamahalaan at ang masaklap, pinatatanggap umano ang katotohanan na wala silang magagawa dahil sa katwirang sapat na ang permit na hawak mula sa lokal na pamahalaan para itulak ang proyekto. Sabi namin, bakit nyo naman kami trinaydor? Bakit naman tayo ganyan? Pinapunta nyo kami sa Olongapo City office, yung pala kayo ipapasok sa lugar namin, at kasama pa ang DNR. Anong klaseng gobyerno ito? Sumasama sa mga nagsisira ng kalikasan, sa mga lumalabag sa batas, o wala silang permit, ECC. Yung ECC, ginagamit nilang permit para sirain ang kalikasan namin. Ayon sa grupong SIP Zambales Kalikasan Movement, hindi lamang sa regional office ng DNR inakyat ang kanilang reklamo kundi pati na sa tanggapan ng Office of the President. Sa kabila nito, hanggang ngayon ay wala pa rin umanong katiyakan ng kanilang ipinaglalaban na tutulan ang pagtatayo ng Jetty Port Project. Ilang beses na sinubukang kuhanan ng panig ng CLTV News ang DNR Environment Management Bureau, subalit sa susunod na linggo pa umano sila magiging available para sa isang interview. Pero nitong January 20, humarap sa programang Dateline Philippines ng ABS-CBN News Channel si Engineer Randy Pagador, OIC Clearance and Permitting Division ng DNR. Ayon sa kanya, hindi saklaw ng nakuhang ECC ang reclamation sa access road na tinambakan ang bahagi ng ilog. Ang ginagawa pa lamang umano ngayon ay ang access road at hindi ito sakop ng ECC na nakuha para sa konstruksyon ng Jetty Port area. Ang paggalaw naman umano sa Alusis River ay bahagi ito ng ginagawang access road na proyekto naman umano ng lokal na pamahalaan. Dagdag pa ni Pagador, ang issue ng environmental group ay land dispute lamang umano. Hindi rin umano kumbinsido ang DNR sa sinasabing tinamaan ng kabuhayan ng mga mangingisda doon. Dahil wala naman umanong puweba ang environmental group na bahagi ng ilog ay totoong pinangingisdaan ng mga tao doon. Sa huli, ang kampo pa ng environmental group na nagbakod at nagtangka umanong pigilan ng proyekto ang bibigyan pa ng notice of violation. Sa hiwalay na panayam kay Pagador sa news organization naman na Rappler na na-publish nitong January 20, sinabi niyang ang Jetty Port Project ay nasa ilalim ng kategory na non-environmentally critical project. Kaya ang pagbibigay ng ECC ay nagiging madali dahil hindi na umano kailangan pa ng public hearing o maging ang environmental impact study. Naging mabilis rin umano ang pag-aproba ng DNR sa programang ito dahil ito'y nasa mandato ng Anti-Red Tape Act o ARTA na mapabilis ang paglabas ng permit sa uri ng naturang proyekto. Sa pagsasapubliko ng SIP Zambales Kalikasan Movement, kinumpirma ng grupo na hindi gaya ng dati na hindi sila isinasama sa public hearing. Ngayong araw, January 21, ay haharap muli sila sa pagdinig kasama ang lokal na pamahalaan ng San Felipe at ng opisyal ng DNR Region 3. Paolo G. Santos, CLTV News. Sa kabila ng kaliwatan ng proyekto at gawain, hindi raw dapat isantabi ng mga barangay officials at iba pang local leaders ang pagpapahalaga ng wastong nutrisyon ng mga bata sa kanilang nasasakupan. Ito ay giniit ng Department of the Interior and Local Government kasabay ng paghahanda ng full devolution sa pagpapatupad ng Mandanas-Garcia ruling. Narito ang detalye. Upang magkaroon ng matatag na komunidad, kailangan ng healthy o malusog na barangay. Kaya naman ang Department of the Interior and Local Government o DILG ipinanawagan sa mga opisyal ng barangay na mamuhunan sa nutrisyon. Ayon kay DILG Regional Director at Regional Nutrition Committee Vice Chair Carl Cesar Rimando, ang nutrisyon ay isa sa pinakamahalagang sektor na dapat pagtuunan ng pansin ng mga local government unit. Mahalaga raw na isama ito sa mga programa, proyekto at aktibidad sa development plans ng local governments. Dagdag pa niya, bilang barangay leaders, alam ng mga nanunungkulan ng pangangailangan ng komunidad at naiintindihan ang sitwasyon ng kanilang barangay. Kaya naman sila rin ang nakakaalam sa mga programa, proyekto at aktibidad ng barangay na dapat pag-ukulan ng pansin.
Huwag din daw sanang kalimutan ng programa para sa nutrisyon ng mga kabataan. Umaasa si Rimando na habang naghahanda ang mga barangay sa Devolution Transition Plan para sa implementasyon ng Mandanas Garcia ruling, ikonsidera ang nutritional needs ng kanilang mga nasasakupan at ihanda ang kanilang barangay nutrition programs na nakalinya sa kanilang Barangay Nutrition Action Place and the Philippine Plan of Action for Nutrition. Kabilang sa mga programa ng lokal na gobyerno na dapat bigyang prioridad ang First 1,000 Days Program. Mahalaga raw para sa mga kabataan na makuha ang kinakailangang nutrition intervention upang lumaki silang produktibong miyembro ng komunidad. Sa pamamagitan ng pamumuhunan at pagbibigay atensyon sa panahong ito, magdadala ito ng malusog na mga kabataan at masigasig na future leaders ng bansa. Kabilang pa sa ibang programa na binanggit ng direktor ng DILG Central Luzon ay ang Supplementary Feeding Program para sa mga kulang sa timbang ng mga bata, Diet Program para sa overweight, Operation Timbang Plus at Nutrition Month Celebration. Kaugnay naman ng pondo, maaari raw humingi ng suporta sa city, municipal at provincial nutrition committees para sa nutrition programs na dapat matugunan ngunit hindi kayang pondohan ng barangay. Angelica Cara, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. 5 milyong individual sa Central Luzon hindi pa bakunado kontra COVID-19. Vaccine rollout sa mga butika, inilunsad ng pamahalaan. At SSS members na nagka-COVID qualified tumanggap ng sickness benefits ng hospital man o hindi. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga natutunang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pa mga nangunang balita, sa 19 na munisipalidad sa Pampanga, nasa 700,000 katao pa rin ang nananatiling hindi bakunado kontra COVID-19. Bahagi pong bilang na ito ng higit 5 million unvaccinated individuals batay sa datos ng Department of Health o DOH. Narito ang report. Hindi na nababakante ang pila ng first dose section ng vaccination site dito sa Heroes Hall sa siyudad ng San Fernando, Pampanga nang puntahan ng CLTV News Team nitong umaga ng January 2021. Pati ang ilang mga senior citizen na dati alangang magpapakuna kahit anong pilit ng pamahalaan, ngayon ay nagkukusa ng pumila para mabakunahan. Sumipag po ako. Sabi po nila, hindi ako makapasok sa mga supermarket. Ganyan po. Pero ang kanilang katwiran hindi dahil upang magkaroon ng immunity o tunay na silbi ng COVID-19 vaccine sa kanilang kalusugan, kundi para hindi limitahan ang kanilang galaw. Hindi na ako magpapag. Kung kayo nagpapabaksin na wala kasi natatakot kayo na hindi kayo mapapatuhin. Si Lolo Rolando Bondok na driver ng tri-wheeler, kung hindi rin daw siya inawat na pumasada dahil walang vaccination card, hindi ito sasalang para sa bakuna. Eh, noon, hindi ko masyadong bawal. Ngayon lang medyo, alerto na, kami ng bawal. Kaya, bukan na, siyempre. Bakit hindi po kayo nagpabaksin dahil may problema ba tayo sa kalusugan natin o natatakot po tayo sa vaccine? Medyo lang, ninenervous lang. Si Mang Angelo Rivera na isang construction worker aminadong napilitan rin na pumila para magpabakuna kahit essential lang kanyang lakad, hindi umano siya nakakasakay ng jeep at sa katulad niyang pakyawan ng trabaho, wala itong company ID. Kaya ang solusyon sa pagpigil sa kanyang mobility ay ang pagsalang sa bakunahan. Kaya po ako nagpapakasin dahil kailangan po namin yung trabaho. Kapag wala po kayong vaccination, ID,
hindi ka matatanggap sa trabaho. 59.76% o kabuang 7.5 million sa target population at 12.7 million na individual sa Central Luzon ang tumanggap na ng first dose ng COVID-19 vaccine. 52.98% naman o 6.7 million individuals ang may fully vaccinated na. Batay ito sa January 18, 2022 data ng DOH Central Luzon. Kahit pa nakikita na may pagangat sa bilang ng mga nababakunahan, hamon pa rin sa 7 probinsya ng Central Luzon ang nasa 5.1 million population na nananatiling unvaccinated. Sa itemized report ng DOH Region 3, ang 19 na munisipalidad ng Pampanga na may target population na 1.8 million, higit 763,000 pa ang unvaccinated. Tumaas naman ang porsyento ng partially vaccinated na populasyon nito na nasa 1.1 million individual. Ayon kay Dr. Simon Ponce, OIC ng Pampanga Provincial Health Office, kasama sa 700,000 na target na unvaccinated ay ang mga pediatric population. Doon sa 700,000 na yon, kasama na yung 5 to 11 years old na bata. Sa new target nila dahil sa yung population ng Pampanga based sa 2022 population, yun ang kasama doon. Bagamat wala pa umanong bakuna na naibababa ang DOH para sa 5 to 11 years old, pinaghahandaan na umano ito ngayon ng Provincial Health Office. Ayon kay Dr. Ponce, hindi bababa sa 300,000 pediatric population ang target ng Pampanga. Yes, kasi mga nagit na 300,000 ang population ng 5 to 11 years old. Upang masabayan ang demand, kinumpirma naman ni Dr. Ponce na every weekday simula sa susunod ng linggo ay magiging bukas na ang mall setup sa Robinson Star Mill sa Pampanga para sa vaccination rollout ng Pampanga Provincial Health Office. Wala na rin umanong inilagay na cut-off dito dahil stable ang supply ng bakuna na ipinagkakaloob sa 4 na cinema at drive-thru setup. Mula first dose hanggang booster shot ay tumatanggap umano ngayon sila ng babakunahan. Kabalin man o hindi, basta kailangang dalhin ang vaccination card ng mga ito. Paolo G. Santos, CLTV News. Inilunsad ng Department of Health ang programang Res Bakuna sa Butika o vaccine rollout sa mga pharmacy at clinic. Para daw ito upang higit na mapabilis ang pagbibigay proteksyon sa mga Pinoy kontra COVID-19. Narito ang report. Inilunsad itong Huwebes, January 20, 2022 ng National Government ang pilot implementation ng pagbabakuna sa mga pharmacy at clinic. Ibig sabihin, ang mga magpapabakuna sa mga butika ay nakakumpleto na ng kanilang primary vaccines o naturukan na ng first dose at second dose na bakuna. Sa isang drugstore sa Malate, Metro Manila, isinigawa ang symbolic launching ng Res Bakuna sa mga butika. Ayon sa kalihim, may kumbinyente sa publiko kung magpapabakuna sa pharmacies at clinic. Bukod sa lugar, 7 pharmacies at clinic pa sa Metro Manila ang sinimulan na ang kanilang pagbabakuna. Ayon kay Secretary Duque, matapos ang isang linggong pilot implementation, ilulunsad na rin ang nasabing programa sa iba't ibang pharmacies at clinic sa buong bansa. Ayon sa DOH, maglalaan sila ng 100,000 vaccine doses kada araw para sa mga pharmacy at clinic. As of January 11, nasa 213,655,520 COVID-19 vaccine doses ang dumating sa bansa, kung saan 121,493,405 ang na-administer na as of January 19. Nasa 56,444,406 tao na nakakompleto ng kanilang bakuna, habang 59,435,874 na ang naka-first dose at 5,613,125 naman ang nakapagpa-booster na. Positibong national government na makakamit ang layunin nito makapagpabakuna ng 77 million individuals sa unang quarter ng taong 2022. Kasama si Jennifer Salenga, JN De Jesus, CLTV News. Qualified tumanggap ng sickness benefits ang sinumang miyembro ng Social Security System o SSS na nagpositibo po sa COVID-19 kahit pa nag-home isolation lamang ang mga ito. Yan po ang naging paglilinaw ng SSS matapos magkaroon ng impresyon ang publiko
na tanging mga na-confine lamang sa medical facility ang tatanggap ng benepisyo. Narito ang detalye ng balita niya. Tiniyak ng Social Security System o SSS nitong Webes sa kanilang mga miyembro na tinatamaan ng COVID-19, lalo na yung mga nananatili sa kanilang tahanan na maaari pa rin nilang ma-avail ang kanilang sickness benefits. Ang State-Run Pension Fund ay naglabas ng pahayag upang itama ang maling impresyon na tanging ang mga na-confine lamang sa mga ospital ang eligible o karapat-dapat tumanggap ng sickness benefits. Ayon sa SSS, kung ang miyembro ay hindi makapagtrabaho dahil sa sakit o injury at na-confine sa ospital man o sa bahay na mahigit 4 na araw, ay maaaring ma-avail ang sickness benefit. Sakop din nito ang mga overseas Filipino workers o OFWs, gayon din ang mga self-employed at voluntary members ng SSS. Ang mga COVID-19 infected members na naka-home confinement ay kwalipikado kung nakapagbayad ng at least 3 monthly contributions sa loob ng huling 12 buwan bago ang pagkakasakit o injury at naka-confine sa hospital man o sa bahay for at least 4 days. Para sa mga employed members, dapat gamitin ng kasalukuyang company sick leave with pay at abisuhan ng kanilang employer tungkol sa pagkakasakit. Para naman sa mga self-employed, voluntary at OFW members, dapat mag-notify ng diretso sa SSS sa pamamagitan ng pag-file ng sickness benefit application. Pinapayagan ng SSS ang online filing ng sickness benefit reimbursement applications via the my.sss portal. Maaaring ma-avail ng mga miyembro ang maximum na 120 days worth ng sickness benefit sa loob ng 1 calendar year. Ang daily cash allowance na babayaran ay katumbas ng 90% ng computed average daily salary credit. Para mag-apply sa mga infected ng COVID-19, ay dapat mag-present ng positive RT-PCR test o antigen test na ginawa sa DOH-accredited facility. Tatanggapin din ng SSS ang resulta mula sa Food and Drug Administration FDA-approved rapid antigen test kit. Para sa non-FDA-approved rapid antigen test results, ire-require ng SSS na magsumite ng kopya ng Certificate of Completion ng Quarantine na dapat i-issue at pirmado ng medical officer mula sa kanilang local government units o ng kanilang barangay health emergency response team. Angelica Cara, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, kilalanin ang kandidatong si Donnie Saire, aspiring councilor sa City of San Fernando, Pampanga. Bibileni nanguna sa presidential survey ng University of the Assumption Publication. At panukalang batas laban sa fake delivery, aprobado na sa Senado. At workers rest bill na yung protektahan ng mga manggagawa. Manatiling nakatutok at magbabalik ng CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. Ang makakabanayan po natin ngayong gabi ay big check umano sa puso ng mga Fernandino dahil tumatayo po siyang ama, kaibigan at kakampi ng masa. Kinilala ang kanyang serbisyo ng Civil Service Commission bilang National Most Outstanding Employee, Pag-asa category at Hall of Famer awarded po siya bilang National Best Public Employment Service Office Manager ng GOLE taong 2010 hanggang 2012. Mga karehiyon, makakasama po natin ngayong gabi ang Mr. Just Do It na si Sir Donnie Saire upang alamin po natin ang kanyang mga plataforma de gobyerno sa siyudad San Fernando. Sir Donnie, magandang gabi po sa inyo. Welcome po sa CLTV News. Yeah, magandang gabi po, Miss Jen. Nice to see you again. And kumusta na po kayo? At magandang gabi po sa mga tagapanood ng inyong programa. At of course, hindi lang dito sa lalawigan ng Pampanga, kung hindi sa Central Luzon. Yes, long magandang time gabi to po. see, Sir Donnie. Matagal na panahon na po tayo
huling nagkita, no? I remember, reporter pa lamang po ako, pumupunta ako sa opisina Yes. niyo para interviewin kayo o kaya naman kung may mga activities, no? Ang Tama. City of San Fernando, lalo na pagdating sa mga naghahanap ng trabaho. Ayan. Tama Si po. Sir Donnie po, no, ang maaasahan dyan. Dahil matagal na panahon po kayong nagserbisyo na, no, as a government employee. Gaano nga ba kayo katagal sa gobyerno, Sir Donnie? Well, nakabuo din po ako, Miss Jen, ng 18 years in service. Kasi galing po ako ng private sector, tapos napunta po ako ng LGU, City of San Fernando for 18 years. Alright, sino ba ang hindi nakakilala kay Sir Donnie? Pero sige po, ito pong pagkakataon na ito ay binibigay namin sa inyo upang ipakilala ang inyong sarili, lalo na sa mga Fernandinos na nakatutok sa ating programa ngayon. Sino po ba si Donnie Zaire? Mga ka-Fernandino, si Sir Donnie Zaire ay dating kabahagi ng local government unit ng City of San Fernando for 18 years. Ako po ang in charge sa Public Employment Service Office or PESO bilang manager, nagiging Community Affairs Division Chief din under the Office of the City Mayor, and nagiging Community Relations Officer at nagiging Youth and Sports Development Officer at nagiging Director ng JobStart. Nagiging professor din po siya, si Sir Donnie Zaire, sa mga pamantasan dito po sa Ciudad San Fernando, the likes of University of the Assumption for 22 years, City College of San Fernando for 8 years, St. Nicholas College, College of Our Lady of Mount Carmel, Holy Cross College, at sa yung pinakahuli ko sa teaching ay yung Lara Integrated School. At nagiging PE, actually ang ano ko talaga is PE and Sports. Kaya nagiging PE and Sports Director ako for 22 years. So government employee, educator, at ngayon, Tama po. pinapasok nyo na rin po, no, Sir Donnie, ito pong politika. Nabanggit nyo ho, 18 taon kayong nagsiservisyo, no, sa publiko. Ano po ang nag-udyok sa inyo para magdesisyon na this time, kayo po ay hahabol naman para sa panibagong posisyon sa gobyerno, which is sa City Council? Ano po ang pinakadahilan ninyo, Sir Donnie, bakit naisipan po ninyong humabol? Yeah, being a public servant, parang may addiction, no? Parang na-addict ka na magiging serbisyo ng ituloy ang mga serbisyo o magbibigay ng tamang serbisyo sa inyong kapwa Fernandinos. So naisipan ko po dahil nag-retire na po ako last September, gusto kong ipagpatuloy ang itong mga programa na naumpisahan ko na. These are good programs, no? Lalo na yung under the Department of Labor and Employment. At saka nais ko pong palawakin pa, nais ko pong daragdagan. Kasi po halimbawa as division chief or what sa LGU ay limitado lang po ang iyong kakayahan na tagapagbaba lang ng programa. Pero nakikita mo sa pagbaba mo ng programa sa ating mga constituents, parang kulang. I mean, it's not enough. So sabi ko, siguro po, kung magiging parte ako ng Sangguniang Panlungsod, siguro po ako ang magiging boses ng mga manggagawang ito, akong boses ng mga estudyante para mas madagdagan po ang mag-avail ng mga services dito sa ating mga itong ating mga constituents, no? At gusto ko pong suklian yung binigay na award ng tatlong national government agencies like the Civil Service Commission sa pagbibigay sa atin ng most outstanding government employee sa buong Pilipinas. Bihira po yan makukuha ng isang ordinaryong mamamayan. Gusto ko din pong suklian
ang binigay na ginawad sa akin ng Department of Labor and Employment. For 3 consecutive years, ginawa nila akong National Best Public Employment Service Office Manager or nagkakuha tayo ng Hall of Fame Award. Dahil lang po sa pagbababa natin sa mga programa ng makatotohanan at naaabot doon sa mga ating mga constituent. Nagiging kabalikat awarded din po tayo ng TESDA dahil po sa mga skills training na sinusubaybayan po natin. At yung pinakahuli was the National Job Start Award. Yung mga emplea, mga constituents na mga bagong naghahanap ng trabaho na hirap maghanap trabaho. So may programa po doon. At maniwala kasi hindi, naging number 1 din po tayo dahil po marami po tayong nahikayat na mag-avail sa mga programang ito. Naging tagapagtaguyod din po tayo ng mga programang like for example yung Special Program of Employment of Students. Marami po tayong natutulungan dyan. Yung tupad, ayan, yung pinag-usapan ngayon na tupad, tulong panghanap buhay sa mga disadvantaged worker. So Job Start at Government Internship Program. Sa 18 years ko po sa Ciudad San Fernando bilang PESO Manager at Community Affairs Division Chief, nakatulong po tayo ng 22,000 na mga Fernandino na ihanap ng trabaho. 18,000 na mga mag-aaral na kabataang Fernandino ang nabigyan po natin ng summer job or special program for employment of students. Then 12,000 ang natulungan din po natin na makapag-avail ng mga skills training program ng TESDA. At 2,000 ang naipasok po natin sa Job Start program. So ito po sa parang ang ano po natin with our population, no? Hindi siya sapat. Kaya po ninanais ko po na siguro pag nandun po ako sa sanggunian, mas makatulong pa po ako, mas marami pa po ang mag-avail ng mga programang ito. So gusto niyo pang ituloy, no, Sir Donnie, yung inyong pagsiservisyo kasi nagretiro na po kayo, ano, at kitang-kita naman kung gaano po kayo ka-hardworking kasi nag-retire na pero gusto pa rin, no, na magpatuloy na magserbisyo. Okay, nabanggit ho ninyo this time around kung mabibigyan ng pagkakataon sa City Council naman po kayo, no, magiging parang kayo ang magiging daan pa rin, ano, para patuloy na makatulong sa mga Fernandinos. Alamin ho natin ano ba yung magiging priority programs po ninyo. Of course, mahalaga ang papel na ginagampanan ng ating City Council, ano, sa paggawa ng mga batas na pakikinabangan ng mga Fernandinos. Ito po sigurado ko na is malaman ng mga kababayan ho ninyo. No? Ano po ang magiging prioridad ho ninyo kung sakaling kayo ay maluklok bilang konsehal ng City of San Fernando? Dahil napapanahon po siya, Miss Jen, alam mo naman na papunta na tayo sa pandemic recovery, although tumataas pa rin yung ano natin, pero pasasaan pa ay papunta na po tayo na doon sa recovery program na dapat nating paghandaan pagbalik, pag wala na po itong mga COVID na ito. So, ang slogan ko po ay Big Check. So, ibig sabihin, yung check kasi ay T-S-E-K. Check. Oo. Parang big check sa puso ng mga Fernandino, big check sa konseho. Unang-una po sa trabaho. Siguro i-sponsor ko po ang isang ordinansa. Ito po ay pinag-aralan ko na rin po sa mga iba't ibang mga PESO offices sa buong Pilipinas na may mga ina-adapt silang mga programa ng DOLE. Let's say, Special Program for Employment of Students. Dati kasi bibigyan lang kami ng ganito pong budget. Pero kung halimbawa,
magawa po natin siya ng ordinansa na yearly, ang mag-avail po ng programang ito ay 5,000. So be it. 5,000 po ang makapag-avail. Tupad, kung 5,000 yan, 5,000. Kung government internship program, mayroon siyang numbers of na kung sino po ang maging beneficiaries natin at saka yung job start program. Hindi yung dahil sa mga pangyayari o hindi maging priority dahil kasama siya po sa under the office of the mayor, ay bababaan po natin. Yung dati pong nag-aabil ay mawawalan po ng pag-asa. Mawawalan po sila ng natin. Then of course, po ito, siguro amendment po doon sa tinatanggap na mga manggagawa sa San Fernando na dati it is 40% na Fernandinos at 60% na non-Fernandinos. Siguro baguhin po natin yan, nagagawin po natin, babaligtarin po natin na 60% ang Fernandinos at 40% non-Fernandinos para naman po marami po mga Fernandinos ang makapag-avail. Bilisan ko lang po, education. Okay po. Dito po sa Norte, ako po ay nasa Norte po, taga-Sagin po ako. Dito mo mafe-feel with our datos, with our marami kaming out of school youth dito. Bakit po? Hirap sila po na makapag-aral, makapagtuloy sa kolehiyo kung manggagaling po sila sa Norte. Na, just remember, meron tayong katabing syudad, ang Angeles City, pero wala tayong state or public universities dito sa Norte. So, dito sa Angeles, mayroon silang Angeles City College, pero hindi tinatanggap ang ating mga kabataang Fernandinos. Ang pinakamalapit, I don't know kung malapit, yung sa Magalang, yung PSAU, yung Pampanga State Agricultural University, na medyo malayo naman. Kung pupunta ko po kayo ng Dabsu, ay napakalayo, no? Kung ikaw ay taga Barangay Malino, magta-tricycle ka palabas ng Balite, from Balite hanggang intersection hanggang Bacolor. So ninanais ko sana, sabi ko, bakit hindi tayo gagawa ng ordinansa na magkaroon ng City College extension dito sa San Fernando North? So gusto ko pong tutukan yan. Kasi ako sa PESO, nalalaman ko agad na walang gaanong naghanap ng trabaho o kaya high school graduate lang ang ating mga kabataan dito sa Norte. Kasi hindi sila makapag-afford mag-aral sa Angeles University at saka Holy Angel College at saka sa RCC, no? Okay. At ang isa pa talagang gusto kong maglalambing po ako sa ating mahal na Governor Dennis Delga Pineda at saka kay Congressman Dong Gonzales, na bakit hindi tayo bibigyan ng Dabsu San Fernando? Kung ang Porac mayroon na, ang Arayat mayroon na, ang Candaba, kung saan sa Apalit mayroon. Sa San Fernando wala pa. Tayo magkaroon ng Dabsu San Fernando. At most probably ilalagay po natin dito sa Norte, dito sa somewhere in Sindalan. Kabuhayan. Yeah. Last na lang po, Kabuhayan. Ito ay papattern ko sa Cebu na mayroon silang one-stop shop na skills training center kung saan nandoon na lahat kung anong gusto mong pag-aralan. Kung ikaw ay undergraduate o ikaw ay high school graduate, doon pwede kang mag-aaral, mag-avail sa skills training program para po ay ikaw ay malaki ang chance na makapagtrabaho. Okay, tandaan po natin, tatlong programa po yan. Of course, trabaho, edukasyon at kabuhayan. At kabuhayan para sa mga Fernandinos. I'm sorry to cut you, Sir Donnie, kulang pong ating oras, pero narinig nyo na po ang ilan sa mga plataforma na inahain po sa inyo ni Sir Donnie Sairet. Nasa kamay po, Sir Donnie, ng mga Fernandinos, kung kayo po ay bibigyan ng pagkakataon na maupo sa konseho ng Siyudad San Fernando. Anyway, maraming salamat po, Sir Donnie, at good luck po sa inyong kandidatura. Thank you for having me. Regards na lang po sa barkada. Maraming salamat po. Thank you so much po. Mga karehiyon, Sir Donnie Saire, aspiring City Councilor sa City of San Fernando, Pampanga. Tumako po tayo sa ibang balita. Nanguna sa isang online presidential survey, si Vice President Leni Robredo.
Ginawa ang survey ng Regina, ang official publication ng University of the Assumption, dito po sa Pampanga. Narito ang report. Nanguna si Vice President Leni Robredo sa isinagawang online presidential survey sa Facebook ng Regina, ang official student publication ng University of the Assumption. Nakakuha si Robredo ng 1,200 reactions sa survey na sinimulan kahapon. Malayong-malayo ito sa nakuhang reactions ng mga katunggaling presidential candidate. Ang pumangalawa kay VP Leni na si dating Senador Bongbong Marcos ay nakakuha lamang ng 62 reactions. Sinundan ito ni Senator Manny Pacquiao na mayroon namang 9 reactions. Habang nakakuha naman ng 5 reactions si Senador Ping Lacson. Tabla naman sa pang-apat na pwesto sina Manila Mayor Isko Moreno at Calio de Guzman na mayroong tig-3 reactions. Napuno naman ng kulay pink ang comment section ng survey dahil sa pagbuhos ng suporta para kay VP Leni. Ayon sa Regina UA, ang survey ay parte ng kanilang Vision 2022 campaign para sa papalapit ng national elections. Marian Lozano, CLTV News. Kaliwat kanan ang mga reklamo sa social media ukol sa fake deliveries. Kaya lahat ng senador ay bumoto upang maipasa ang batas laban sa ganitong klase ng scam. Sa iba pang balita sa Senado, bumubulong na rin ang Workers' Rest Bill para sa mga manggagawang pinipilit magtrabaho kahit oras ng pahinga. Narito ang report. Kaliwat kanan ang naglalabasan sa social media ng mga scam alert at mga reklamo tungkol sa fake deliveries. Kasabay ng pagiging popular ng online shopping ay ang paglabas ng mga manloloko at mapagsamantala. Bunsod ng mga insidenteng ito na ipasa sa Senado ang Senate Bill 2302 o ang Food, Grocery and Pharmacy Delivery Services Protection Act. Lahat ng senador ay pumabor sa panukalang batas maliban na lamang kay Senator Leila de Lima na hindi nakaboto. Sa ilalim ng batas, bawal ang paggamit ng fake account at pag-order gamit ang pangalan at impormasyon ng ibang tao lalo na kung wala itong permiso. Hindi rin pinapayagan ang pagtangging bayaran ang package kung ito ay nasa inyong pangalan at mapatunayan na kayo ang may order nito. Kaya naman inaatasan ng batas ang mga service provider na i-require ang kanilang mga customer ng valid proof of identity at residential address kapag nag-o-order. May parusa din ang taong magkakansela ng confirmed order maliban kung pinayagan mismo ito ng service provider. Pinoproteksyonan din ng panukala ang mga rider at driver. Hindi sila pwedeng pagbayarin sa mga cancelled order at kailangan pa nilang bayaran ang mga ito kahit hindi matagumpay ang transaksyon. Ang mapapatunayan lumabag sa batas ay makukulong ng 6 na buwan o multang 100,000 piso. Hinihintay na lamang ang bersyon ng Kongreso para sa final draft ng proposed bill bago pa pirmahan sa Pangulo. Samantala, sumusulong na rin sa mataas na kapulungan ng Senate Bill 2475 o ang Workers' Arrest Law ni Senator Francis Tolentino. Layo ng batas na ito na proteksyonan ang mga manggagawa na pinipilit pa rin magtrabaho kahit oras na ng pamamahinga o tapos na ang oras ng trabaho. Dahil sa iba't ibang work arrangement, lumawak umano ang kapangyarihan ng mga employer na kontakin ang mga manggagawa kahit oras na ng pahinga. Kung may papasa ang batas, pagbabawalan ang mga employer na pagtrabahuhin, mag-duty at bumiyahe ang mga empleyado sa oras ng pahinga. Kontakin ang mga empleyado kahit ito ay sa telepono, email at iba pang paraan ng komunikasyon. Hindi rin pwedeng parusahan ang mga empleyado kung hindi siya sumagot sa tawag ng employer sa oras ng kanyang pahinga. Sa panukalang batas, pagbabayarin ng 1,000 piso kada oras ang employer na ire-require ang mga tao na magtrabaho kahit oras ng pahinga. Diyan Alumbang Parungaw, CLTV News. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. Nagbitaw ng commitment si DPWH Secretary Roger Mercado na mapopondohan ng 300 million pesos ang completion ng Kudkod Flyover Project sa Angeles City.
Sa pagbisita ng kalihim, sinabi niya na priority ang mga major infrastructure na malapit sa economic zone ng Central Luzon. Narito ang report. Tanghali na nang dumating sa Kutkut Flyover sa Angeles City si Department of Public Works and Highways o DPWH Secretary Roger Mercado para inspeksyonin ang proyekto na nasa second phase pa lamang. Dito makikita na mga poste pa lamang ang mga nakatindig sa gitna ng kalsada. Ayon sa kalihim, ang serye ng pagbisita niya sa mga major infrastructure project ay upang i-assess kung ano ang mga proyekto na kailangang mapondohan para sa 2023 fiscal year. So we are now in the process of preparing our 2023 budget. May budget call na ngayon, so i-prioritize na namin kung ano mga programa na high impact project na makatulong, like for example, to decongest traffic, makatulong sa ekonomiya ng lugar. Sa briefing ng DPWH Region 3 kay Secretary Mercado, nangangailangan pa ng 300 million pesos funds ang Kutkut Flyover para sa target na completion nito sa taong 2023. Kasama ring binanggit sa kanya ang kalagayan ng legal battle ng ahensya kaugnay ng pagputol ng mga puno na ngayon ay nasa Office of the Solicitor General na. Pero ayon kay Secretary Mercado, sakaling matalo sila sa kaso, may plan B naman ang Public Works para hindi tanggalin ang mga punong kahoy. Meron tayong plan B. Pero it needs the cooperation of our business establishment and our people. Kasi gawin nating parang another lane to compensate the lane occupied by the trees. So dito na. So hindi natin ma-disturb yung trees. Instead, we will have a widening dito sa bandang likod ng katabi ng trees. So everybody happy. Sa hiwalay na panayam ng CLTV News sa DPWH District 3 Assistant District Engineer Arnold Ocampo, inaasahan raw ang bidding sa buwan ng Enero at sa Pebrero naman ang muling pagbukas ng konstruksyon. Ito'y base na rin umano sa nakuhang pondo na 100 million para sa Phase 3 o paglalagay ng superstructure o kalsada sa itaas. For this fiscal year po, mayroon tayo sa GAA, mayroon tayong 100 million. Ang composition po noon is magko-construct tayo ng mga capping and mga partial girders dun sa taas. Wala naman umanong galawan sa mga punong kahoy sa pagpapatuloy ng Phase 3 project, abang hindi naman anya sila magsasara ng kalsada sakaling umusad ang konstruksyon. So far po, para dun sa Phase 3 natin, which is yung 100 million sa 2022, hindi pa po apektado yung traffic natin kahit na hindi pa naaalis yung mga trees dun sa side. Kasi ang gagawin po natin is mostly yung nasa girder sa taas, so makakadaan pa rin yung mga sasakyan dito sa baba. Paolo G. Santos, CLTV News. Mahirap daw ipatupad ang nais isulong ni Vice President aspirant at Davao City Mayor Sara Duterte na mandatory military service kung sakaling siya ay manalo sa eleksyon. Ayon po yan mismo sa Department of National Defense. Hati naman ang opinyon ng publiko ukol sa naturang ideya ng presidential daughter. May detalye ng balitang yan si Marion Bazan. Sa isang virtual caravan, sinabi ni Davao City Mayor at Vice Presidential Aspirant Sara Duterte Carpio na nais niyang isulong ang mandatory military service para sa lahat ng Pilipino na edad 18 taong gulang kapag nahalal siya bilang pangalawang Pangulo. Gagamitin umano niya ang posisyon upang kausapin ang Senado at Kongreso upang maisabatas ito. Hindi po ROTC lang na isang subject o isang weekend o isang buwan sa isang taon. Dapat po lahat ng ating 18 years old, kapag pagtungtong mo ng 18 years old, you will be given a subsidy, you will be asked to serve our country doon sa ating
armed forces of the Philippines. Ang pahayag na ito ni Duterte Carpio, umani ng iba't ibang reaksyon mula sa mga opisyal ng gobyerno, politiko, at maging ordinaryong tao. Isa naman sa mga nagpahayag ng pagtutol ay si Vice Presidential Aspirant Walden Bello. Sa Facebook post ni Bello, tinawag nito si Duterte Carpio na dictator in waiting at wala umunong pinagkaiba sa ama nitong si Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon pa kay Bello, dapat lahat ng vice presidential candidate ay alam na ang problema sa armed forces ay ang korupsyon, pang-aabuso at pang-api. Samantala, sa inilabas naman na pahayag ni Defense Secretary Delphine Lorenzana, bagamat suportado umano nila ang nasabing programa, ay marami umanong balakid upang ito ay maipatupad. Kabilang umano dito ay ang pondo at resources na gagamitin. Kinakailangan umano magpatayo ng mga training camps sa lahat ng bahagi ng bansa upang ma-accommodate ang lahat ng Pilipino na tutungtong ng 18 years old. Pati na rin umano ang inaasahang pagtutol dito ng mga hindi sang-ayon sa programa. Magandang alternatibo umano dito ang pagpapatupad ng mandatory ROTC sa mga public at private schools. Matatandaan naman na noong 2001 ay inabolish ang pagpapatupad ng mandatory ROTC bunsod sa pagkakapaslang sa UST student na si Mark Wilson Chua. Pinaniniwalaan ng pagpatay kay Chua ay dahil sa ginawa nitong pagbunyag ukol sa mga erbilyerdad umano sa Reserve Officers Training Corps Unit ng kanyang universidad. Dahil sa pangyayaring ito ay ipinasa noong 2002 ang Republic Act 9163 o ang National Service Training Program Law kung saan tinanggal ang mandatory ROTC bilang requirement upang makagraduate sa mga estudyanteng lalaki na nasa kolehiyo. Samantala, ayon naman kay Christopher Secchi, ang tagapagsalita ng League of Filipino Students Zambales, hindi sila sang-ayon at mariin umano nilang tinututulan ang mandatory military service at mandatory ROTC dahil umano sa mga katiwalian na nangyayari sa ilalim ng mga ganitong programa, katulad na lamang umano na nangyari kay Mark Wilson Chua. Man po ang mandatory military training service na sinasabi ni Sara Duterte, malamang sa malamang ang mga trainer nito at ang mga commander na hawak ko ng ganitong klaseng programa ay ito rin pong mga taong mararahas, mga bayolente, mga nagtataglay ho ng bulok na kultura, yung mga nambabastos at namamaliit po ng ating mga kababaihan at kung ano-ano pa. Kailangan linawin kung ano po ba talaga ang layunin ng sapilitang militarisasyon o itong pagpapalunok sa mga kabataan ng mandatory military training service. Para ba magbigay ng pagmamahal sa bayan o lubusang pagkontrol sa kaisipan ng mga kabataan? Ayon pa kay Secchi, dapat umanong mas pagtuunan ng pansin ng gobyerno ang pagtulong sa mga mamamayan na labis na naapektuhan ng pandemya tulad na lamang umano ng mga manggagawa, magsasaka at iba pang sektor. Dagdag pa ni Secchi, salungat umano ang isinusulong ni Sara Duterte na mandatory military service sa ginagawang pagpapabaya umano ng ama nito sa mga mangingisda sa West Philippine Sea na tinataboy ng mga Chinese. Sinabi din ni Secchi, kailangan ng mga kabataan ng paggalang sa karapatang akademiko at malinaw na plano sa ligtas na pagbabalik eskwela ng mga mag-aaral. Ang kailangan ng kabataan ay mga oportunidad at pagkakataon na linangin ang aming talento, hindi ng sapilitang military training service o ROTC. Hati naman ang opinyon ng ating mga kariyon tungkol dito. Ayon kay Noel Adifuin, sang-ayon umano siya dito. Kailangan umanong turuan ng mga kalalakihan na ipagtanggol ang bansa laban sa mga mananakop. Sang-ayon umano dito si Kia. Maganda umang programa, ngunit kailangan sagot ng gobyerno ang gagastusin ng mga makikibahagi dito. Hindi naman umano sang-ayon si Morley Garaza dito. Sa halip umano na mag-focus ang mga estudyante sa karir nito, ay poproblemahin pa ang military training. Hindi rin sang-ayon si Shirley Magno Bravo dahil hindi umano siya nakasisiguro sa kaligtasan ng kanyang anak dahil mayroon umano mga mapang-abuso na trainer. Ayon naman kay Ricardo Segura Jr., pabor umano siya dito basta masiguro na walang pisikal na pang-aabuso na mangyayari. Marian Lozano, CLP News. Alamin naman po natin ang magiging lagay ng panahon mula kay Ginoong Manny Esguerra, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Florida. Para naman po sa magiging lagay ng panahon sa susunod na 24 oras, shear line o tail end pa rin po ng frontal system nakaka-apekto dito na lamang po sa may southern Luzon.
At Northeast Monsoon naman po, hanging amihan, nakakaapekto sa natitirang bahagi pa po ng Luzon. Samantala po, ang Bicol Region at Calabarzon, magiging maulap po papawiri na may inaasahan po mga kalat-kalat ng mga pagulan, pagkilat at pagkulog, dulot po ng shear line. Ang Cagayan Valley po, Cordillera Region at ang Aurora ay magiging maulap din po, may inaasahan po mga light rains o mahihinang pagulan, dulot po ito ng hanging amihan. Ang Metro Manila po, nalalamig bahagi ng Luzon, hanging amihan din po nagbibigay ng mga isolated cases ng mga pagulan. So bahagya lamang po tayo magkakaroon ng mga kaulapan at tuminsan nga po sa bandang hapon magiging maulap. So nagbibigay po ito ng mga isolated cases ng mga pagulan. Ang natitirang bahagi po ng Visayas, Mindanao, localized thunderstorm po nakaka-apekto sa kanila. So meron din po silang inaasahan mga isolated cases ng mga pagulan. So sa ngayon po, ay enjoy pa rin po natin ang medyo kaya-aya pang klima, especially po dito sa Luzon, particular po ang Pampanga, ay makakaya-aya po ang ating panahon. So enjoy po natin. Kaya lamang po, iba yung pag-iingat pa rin po ang gawin natin. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga. Maraming salamat po.